Lagawan na kapitisimahin ka dyan. At dami nagiging sa tadi jay kwarkwarto at pamakungan. Kaya si Bujay talaga yung sa kaya magsakit ka at pamakungan ka. At dami nagiging nakaawin din na nanuna nagiging upin. Nagagawin dito ng tayo para sa tadada ito. Daytay ako, anak ti kaanak. Lumampanak ko din ng ilang daraw na daraw, puti na puti, at malmalay saan na mapandong. Kaya ito tinagawan na nagpanunod ko, ito tayo nagibasbasa kayo, kaya ito'y napadamang iyo kanya. Iladawan na makita kita, isot iladawan na tayo may isang puti na puti na saan na mapandong. Dahil ito'y iladawan niyo. Ito'y parokya at sinabi. Palagpatan niyo mga Pilihan na ito'y sa isot ipanangin tuloy. Dahil dati may isa na akkel na problema. Nung masusteneryo, dahil talaga itong aktibidades, kalama pa rin kung itong nakunain, agripayra ko na ako. Isod ka po na katagsa kay kulturiyo, dahil ito'y. Saan yung makunain? Nga itim tuno, may nalis na pupati niya po, abit kami, at dyan, saan po na ulo niya ito'y? Saan man? Iba ng naman para kayo. Pala. Alam, saan ko na yung kapunay na itarang ko na ako ang subis ko masumukan kanya sa anay. Ngayon, ibagat ko pa nga si Mako, taray dyan. Masakot na yung pinagpagsa sa jay sinabi. At dapat nalikat ko na nagsakbay ka ng agrikayra. Ito na umay na tawin. Iyalis ko na hindi ako mamapati. Kaya ko na mangiyalis ka di dahil hindi makabalik na mangitulog. Diyan ko pag-aaramilit ay ko'y. Ngayon aramilit, di may kariglaeng, aramilit di amin ng kabaila na tutuloy din yung programa yun. Pamagkita, ibunga na, nasaya, tunay. Kaya, makita dito ka, mangipod ka rin yung pinag-ingana ka rin tayo senior citizen na para. At dahil kay amin ito'y, kaya ikati room pati simbahan, talaing nagtatayong na senior citizen, hindi kay well to give. Room, parte na may pasek na may simbahan. Talaga ko sa 45 minutes. At ang sumapang na kaya po na natay ipalagi. Kalat po may ito para talbaliw di kananakin di pamilya. Ikulang din ay isa na masirin, di pamilya, isu tinadawan, isang tisimang Trinidad. Kaya kung saan na amo, naging tartao, kung saan na amo yan, kapo, dahil yung mga iladawan, saan may naputulong na mga iladawan. Isulkan po na ng kapit, di pamilya kakabisa. Ang yaman tayo niya Diyos, dahil yung Pilipinas, mapasil ka na di pamilya. Sa diyay, dahil pares ko dito, sa diyay Amerika, tatay anak,
Inabayaan mo, nagtunang ikaw sa plan. Apat, ang ganda din nagtatulungan ka. Mapagdabisita atin, notice atin dahil hindi niya na kanatwala. Mapaling ng maminsan makatuwin, hindi Pasko. Hindi po'y nasayang kailain. At ang pinatinay sa mga programa sa malinang lugar, ang may magpagano sa Pino. Na mga raming kagutikas na natin pagkailangan ng senior citizen. Okay. Pagkulit ni ulong na tatuma. Kasaan mo naman bagay itituluturat kayo na ito'y. Dari niya grandmother, gusto ko natin bangkat, yung nagtibay. Tatuma. Ikaw na kanyang tao. Ngayon, sabi ko makakasahan na mapatuloy na ito sa kaya sila na ito ka, nakipamilya, luwag balita ka na natin, na nag-Christianuan, nagsayang na tayo. Kaya yang tayo kanya buwang dan kani Apo Jano na nasayang ko pa ng urus na tayo. Kakagulita. Dahil na may pamilya, nakita na sa organic farming, ito yun. Yan tayo manalong tayo kasayang po tayo ito katoksa. Noon masapul yung ititulong ang tagijay nag-text ka dyan ni Apo Teto. Ni Apo Teto, at dito yung di kanya, hindi na dyan diba? San Juan. San Juan. Isutin niya, i-assign ko na chaplain na ito ang tutubo. Kaya sabay ko ito na nagkaroon ako na nakakamilig kaya talo na organic farming ko na. Nang nasaplo yung titulong papangkayal na rin yung social action na rin yung natinay sa mga programa. At medyo nag-accept sa ito parang ko mga kami ng the religious organizations na saan na sumuro ito programa di parokya. Saan yung kumahanap kasta. Italagan di pagpasindan di komentaryo yung saan kumahanap kasta. Okay? At kaya ni Freddy na ipagkuya ka kayo. Nakita niyo na ito din? Sampai